Magandang tanghali mga karwash at mga kabendo. Yan po, tapos na siya. Plug and play na po yan. So, hindi ko na nga alam po siya napinturahan today kasi medyo maulan yan, maulan po. So, hindi mo lang umiinit ngayong araw. So, possible Sabado o Linggo ko na siya mapinturahan. Kasi nagtatrabaho po ako, hindi ko siya maasikaso lagi. So, bali po, kaya ko siya nasabing plug and play. Isasaksak nyo lang po dito yung tubig, isasaksak nyo dito yung hangin, tapos isasaksak nyo po ito sa inyong bendo. Pagkasaksak nyo po sa inyong bendo, okay na po agad yan. So, hindi ko po siya matesting ngayon kasi maulan nga po. Pero, dahil nga po ako naman ang gumawa niyan, alam ko na gumagana siya. Kasi, yan po, pag isinaksak ko, may mga marinig ka na parts na tumutunog ng kaunti. Parang umuugong tapos lumalagitik. Ibig sabihin, nagtitrigger po siya. Ganun lang po yun. Ito naman po, naging additional ko lang ito. Na gustuhan ko lang siya lagyan ng ganyan kasi gusto ko makita yung mixing niya ng shampoo at saka tubig. Tapos pag na-mix siya ng hangin, kung anong nagiging itsura niya. So, pwede naman pong wala yan. Nagustuhan ko lang talaga siya ilagay. So, bali din po pumapasok ang aking shampoo. So, yung shampoo container ko, isusok-sok lang po yan dyan. Yan, ganyan lang po. So, hindi ko naman siya kailangan pang gawin. Kasi depende lagi yan sa paglalagyan. Kung saan ko siya ilalagay. Tapos, dito po lalabas yung kanyang foam. Yan. Yan lang naman po yan. So, susubukan ko po siyang isaksak para marinig natin kahit konti yung ugong at lagitik. Medyo maingay lang po dito sa labas kaya tempo po ako nang medyo walang nadaan. Testing. Yun, lumagitik po tapos may umugong na konti. Ulitin ko po para sigurado. Kailangan po ibig sabihin nun, gumagana siya. So, possible po Sunday na or Saturday ko siya matesting. Yun lamang po. Salamat mga kabendo at kakarwa.